It's time for DJ Raqi's Secret Files. Kahit alam kong pamilyadong tao siya, I don't care. Na-in-love ako sa isang lalaki na halos doble na sa edad ko, na pwede ko nang maging tatay. 23 years ang age gap namin. Mahirap, pero dahil mahal ko, kakayanin ko. At kinakaya ko. Itago niyo ako sa pangalang Jeru. 24 years old ako at single mother sa anak kong kambal. Isa akong OFW dito sa Qatar. 8 months na ako dito nang makilala ko ang isang taong magpapabago ng buhay ko. Bata pa ako, nagkaka-boyfriend na ako dito. But still, hindi ko pinababayaan ang mga anak ko na nasa Pilipinas. Hindi nawawala ang suporta ko sa kanila at sa mga magulang ko. Naalala ko pa, broken-hearted ako noon sa isa kong ex-foreign boyfriend. Sobrang dinibdib ko yun. Palibhasa, once a week lang ang day off namin dito sa Qatar. Kaya wala akong magawa kapag nalulungkot ako. Lalo at hiwalay na ako doon sa ex ko noon. At every Friday, wala nang nagyayaya sa akin lumabas. Isang Friday, lumapit sa akin ang friend ko. She is from Kenya. Niyaya niya ako noon na mag-chill out kasi nakikita niyang depressed ako. Ayoko talaga nung sumama kasi parang wala pa ako sa hulog at dinidibdib ko pa rin yung nangyari sa amin ng ex-boyfriend ko. Pero in the end, sumunod ako. In-invite niya ako to come over with her friends sa isang beach dito sa Qatar. So habang tinatahak ko ang kalsada papuntang beach, wala akong idea sa mga mangyayari. Hanggang sa dumating na nga ako. May sumundo sa akin na isa sa mga friend ng kaibigan ko rin from Sudan. He is named Ahmed. After nun, in-enjoy ko yung view. Taas-baba kami sa matataas at matatarok na buhangin. Dahil desert yun. At sa loob, makikita mo ang dagat. Nagpaikot-ikot kami ni Ahmed sa desyerto. Hanggang sa may tinatawagan siya na isang kaibigan pa nila. I'll try to reach this guy but I cannot. Can you call your friend please? Sabi ni Ahmed. Hanggang sa naging okay na. At nakontak namin yung taong magga-guide sa amin patungo sa lugar na pupwestuhan namin. At doon nakilala ko si Mutas. Napaka-cool niya. Maaaninag mo sa aura niya na meron na siyang edad pero ang lakas ng appeal niya.
Believe me or not, na love at first sight ako sa kanya. He is 47 years old and he is from Sudan as well. Till nag-transfer ako sa car niya at doon kami unang nagkapalagayan ng loob. Naalala ko pa nga yung mga titig niya sa akin. Sinusulyap-sulyapan niya ako dun sa salamin. Cause I was sitting at the backside. Tapos sabi niya, "You're so beautiful." Kinilig ako noon. At nakalimutan ko nga, nakagagaling ko lang sa breakup. Hanggang sa ayun, nakilala ko lahat ng friends ng kaibigan kong yun. At ako lang ang nag-iisang Pilipina doon. Nag-barbecue kami, nagsasayaw kami, nag-iinom, nagkantahan, etc. Nagsaya. Pero sa lahat ng pangyayari yun, napapansin ko, nakatingin sa akin si Mutaz. Kahit na busy siya, may mga ginagawa siya, sumusulyap-sulyap siya sa akin. Napapansin ko yun, alam niyo kung bakit. Kasi hindi din maalis ang mga mata ko sa kanya. Then, an hour passed. Kailangan na naming umuwi ng friend ko. Kasi meron kaming curfew at hindi kami pwedeng malate ng uwi. Before that, lumapit si Muta sa akin at ini-invite niya ako na sumama sa party sa Sheraton sa isang mamahaling hotel. Umuo na lang ako, but deep inside, I don't care kasi iniisip ko lang naman yung curfew namin. Nagmamadali na ako kumbaga. So si Mutas, inuwi na kami. Pero bago yun, nang pauwi kami, parang gusto kong tanungin yung number niya. But I really feel so shy. Sabi ko, pag uwi na lang, itatanong ko na lang sa friend ko. Nung nakauwi na kami, at tumakbo ako pagka-goodbye ko sa kanya dahil 5 minutes, isasara na yung gate ng accommodation namin. Sa kasamaang palad, first time lang din pala ng friend ko na makilala si Mutaz. Wala akong nagawa. Malabong makita ko pa uli siya, sabi ko sa sarili ko. Ewan ko ba? Nakaramdam ako ng panghihinayang noon dahil hindi ko nakuha yung number niya. Then 1 hour later, may number na tumatawag sa cellphone ko. At nalaman ko na si Mutas yun. Tong-tuwa ako. He got my number pala kay Ahmed. Yung sumundo sa amin nung nasa beach siya kami. And dun, yun nga, we started to get to know each other hanggang sa nagpupuyat na kami. After noon, niyaya niya akong sumama sa kanya next Friday na off ko sa isang farmhouse ng amo niya. Easy-go-lucky kasi akong babae. At ayoko yung maburyong lang ako sa bahay kakaisip sa ex ko, kaya pumayag ako. Dumating ang unang Friday na nagkasama kami. Sobrang cool niya at napaka-gentleman. Iginala niya ako noon. Dinala naman niya ako sa isa pang beach dito sa Qatar. Tapos dumiretso kami dun sa farmhouse. Una, I cannot imagine myself na makasalamuha ako ang isang kagaya niya kasi parang tatay ko na siya eh. Pero sobrang special niya sa akin nung araw na yun. Kakaiba siya at masasabi kong safe ako sa piling niya. Sobrang na-amaze ako sa kanya. So months go by every Friday, siya ang lagi kong kasama. Nakalimutan ko na si ex at focus na ako sa kanya. He spends time with me at yun talaga yung nagpapasaya sa akin. At lahat binibigay niya sa akin. Material stuff, pera, kasiyahan, at kung ano-ano pa. At syempre, alam nyo na,
yung intimate thing na ginagawa ng taong nagmamahalan. He showed me around the places that I've never been before. Siya kasi yung taong mahilig sa party. At kahit alam kong pamilyadong tao siya, I don't even care. Importante sa akin masaya kami even for stolen moment. Dumating yung araw na ipinakilala ko sa mga pinsan ko, siya. Nakilala siya ng ibang cousins ko sa Qatar. Pero dumating din yung araw na kinakatakot ko. Na baka isang araw magsawa siya sa akin. Tapos manlandi siya ng ibang tao. At hindi nga ako nagkamali. Dahil sa ipinakilala ko siya sa mga pinsan kong babae, nilandi niya yung isa sa mga pinsan ko. It happened. At doon ako nagsimulang magbago sa kanya. Nakaramdam ako ng galit, puot at inis. Pero ewan ko ba, napakabait niya kasi siya yung tipo ng tao na sport lang, hindi mahilig sa discussion or fighting. Ang palagi niya lang bukang bibig, take it easy. Whatever will come, just take it. Ganon. Chill lang siya. So kahit ako, galit na, inis na, ganon lang niya ako i-handle. Pero buti na lang, iniwasan siya ng pinsan ko kasi alam niyang masakit sa akin na niloloko ako ng taong ipinagmamalaki ko sa kanila. Kasi yung mga pinsan kong yun, saksi sila sa lahat ng happiness na nakakamit ko kay Mutaz. Pero gayon pa man, nagtanim pa rin ako ng sama ng loob. Every Friday kasama ko pa rin siya. Pero yung situation namin, nanlalamig na. Not like before na lagi siyang tumatawag, nakikipag-chat sa akin. Sobrang laki na ng pinagbago. Pero dahil nga na-in love na ako sa kanya, iniintindi ko siya. Lumipas na naman ang ilang buwan. Nagkaroon kami ng isang seryosong conversation. Tandang-tanda ko pa yung mga sinabi niya at hindi ko yun makakalimutan. Ang sabi niya, I don't wanna play fool with you. Just be together. Still, I'll be your good, like grandfather to find somebody who can marry you, not a boyfriend playing with you. Because I've been with you like 7 or 8 months and definitely I know you from inside out. You're so nice girl ever. You're so kind. I don't say I don't love you cause I do have feelings for you. But you know I'm married and I don't want you to fall so deep in this relationship. You did a lot of things to me and I know 50% of my wife, she cannot do it. But I want you to slow down to your feelings. But I don't want to break up with you because you gave me everything. You've given me your feelings. And you are something sweet in my life. Just be together and I'll be around forever if you are here. Take care of me and I will take care of you, baby. Masakit sa akin yun. At naguguluhan ako. After nun, I realize, ako lang talaga yung seryoso between us. Naging investigador ako. I became more selfish. I became so sensitive. At naging selosa ako. I was insane for my own benefits. One day, chinek ko yung phone niya. At doon nakita ng mga mata ko kung sino-sinong babae yung mga kachat niya. In fairness talaga, ang galing niyang mag-handle ng mga babae niya.
Nasabi ko sa sarili ko, galit ako. Pero hindi ko ipapahalata ito. Kasi mahal ko siya at hindi ko siya kayang mawala. At dahil galit ako, at alam ko na niloloko niya ako, alam niyo kung anong ginawa ko? Nagkunwari ako na buntis ako. Oo. Alam ko na na-stress siya ng sobra. Pinlano ko siyang perahan. At gusto kong iparamdam sa kanya lahat-lahat ng sakit dahil sa panloloko niya. Ipaprank ko lang naman sana siya din. Pero wala eh. Pinanindigan ko. Ang sabi niya, umuwi na lang daw ako ng Pilipinas para ipatanggal yung bata. Pero kung ayaw ko daw, willing siyang i-keep ko yung baby at sosuporta siya. Naintindihan ko naman siya nung sinabi niya yun. Muslim kasi siya at alam kong masama yun sa kanila dahil iba ang tradisyon nila. Pero, dahil nga nagpapanggap ako, pinili ko na kunwari magpa-abort ako. Kasi gusto ko rin makakuha ng pera mula sa kanya. Sagot niya sana ang ticket ko at nag-arrange na siya ng pera for abortion. Pero gusto niya pa din malaman kung talagang buntis ako. Binalak niya akong dalhin sa kaibigan niya ng doktor. Sa takot ko na baka malaman niya na nagsisinungaling ako, hindi ako nagpakita sa kanya ng ilang linggo. Nakonsensya ako, natakot. Pakiramdam ko ang sikip ng mundo. Palagi akong balisa, lagi akong kabado, hindi ako makakain, hindi ako makatulog, kakaisip ng mga kasinungalingan ko. I'm thinking too much. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Inamin ko na rin sa kanya. Pero napakabuti niya pa rin. Sabi niya, "It's okay. If you need money, I will give you." Lalo akong nanlambot. Napahiya ako sa sarili ko. Kaya nag-decide ako na umuwi ng Pinas gamit ang pera ko. Bit-bit ang salitang, "Bahala na." Tanggap ko na ako mawawala na ang tiwala niya sa akin. I'm ready for that. I'm ready for the possible things na wala na rin akong babalikan sa kanya. After 1 month of my vacation, nakabalik na ako dito sa Qatar. At tama nga ako, hindi na kami nagkita pa. Nagkaka-chat pa kami pero hindi na kami active like before. Nagsisisi ako sa mga ginawa ko, sising-sisi ako. Nang dahil sa sobrang exaggerated ko na nangyari ang lahat ng ito. Ngayon, 3 months na simula nang bumalik ako dito sa Qatar. Dumating sa puntong gabi-gabi, lagi ko siyang naaalala. Umuupo ako sa madidilim na lugar at doon ko iniiyak ang lahat. Pero kahit iiyak ko pa ng sobra-sobra, I know in myself, there's nothing that I can change. Para ako mababaliw sa kakaisip. Nabubuhay na lang ako sa kakapakinig ng conversation namin na mga nai-record ko sa pagsasama namin. Oo. Meron akong voice recorder sa cellphone ko. At tuwing nag-uusap-usap kaming dalawa, hindi niya alam na nire-record ko yung conversation namin. Pinakikinggan ko to simula nung una naming pag-uusap. Ang hirap ng sitwasyon na wala ka nang magawa, na kahit gusto mong humingi ng tawad sa harap niya, wala kang magawa. Pagsisisihan mo na lang, natatanggapin mo ang katotohanang hindi mo na maibabalik yung dati. Sobrang bait niya.
Di mo lang ako nakatanggap ng mga masasakit at masasamang salita mula sa bibig niya. Nasaktan man niya ako, pero hindi niya ako pinakitaan ng masama. Naging mabuti pa rin siya sa kabila ng lahat. Alam ko, lahat kayo naiinis sa akin. Pero sa pag-ibig, kapag nahulog ka, lahat magagawa mo. Masama man yan o hindi. Lahat naman tayo hindi perpekto eh. Nagmahal lang ako at nasaktan. Ngayon, sobrang miss na miss ko na siya. Pero ayoko nang ipahiya pa ang sarili ko sa kanya. Nag-assume lang ako ng tunay na pag-ibig sa maling pamamaraan. Kaya tama lang siguro na parusahan ko ang sarili ko sa pamamagitan ng panghihinayang. Na sana, na-enjoy ko pa ang sarili ko sa taong pinahahalagahan ako kahit hindi lang ako ang babae sa buhay niya. It's hard to be in that situation na friends with benefits lang ang lahat. Pero ayos lang, kakayanin ko to. Sana kung asan man siya palagi, mag-iingat siya. Mahal na mahal ko si Mutas kahit ano pa siya. Matanda man siya, kaedad man siya ng tatay ko, iba man yung lahi niya o ang relihiyon niya. Nagpapasalamat ako kasi sa kanya marami akong natutunan sa buhay. Namimiss ko yung mga panahong sobrang saya ko. I can't imagine na sa isang iglap he can change me. Ngayon wala na. Wala na yung dating ako na palaging excited, palaging energetic at laging inspired. Tinigil ko na yung kahibangan ko. Pero alam ko hindi ko naman kailangang pilitin yung sarili ko na malimutan siya. Napapasaya niya pa rin naman ako sa pamamagitan nga lang ng voice records ko. Nafe-feel ko pa rin yung kilig kahit alaala na lang to. Hindi ako nagsasawang pakinggan lahat ng pag-uusap namin kahit halos kabisado ko na lahat ng nai-record ko. Dinadama ko pa din yung mga panahon na sobrang inispend niya yung time niya sa akin. I miss him a million times. Pero kailangan na magtapos ng lahat. Dahil nangingibabaw na yung galit. Now, I'm almost 1 year and 9 months dito sa Qatar. At balak ko nang mag-Japan after finishing my contract. Baka doon, mahanap ko na yung sarili ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ako si Jeru. At ito ang aking secret file.